Happy birthday to you. Happy birthday to you, anak. Salamat po, Tay. Oh, bakit malungkot ka pa rin, anak? Eh kasi po, birthday na birthday ko. Tapos, baha pa sa bahay. Wala tuloy akong party. Huwag kang mag-alala, anak. Itutuloy natin ang birthday party mo. Ha? Eh, ano namang birthday party? Swimming party!